araw sa inyong lahat, no? Welcome to my vlog again. Please like, share, and subscribe Big Noob Brothers Vlog. Today's video is mag-review tayo ng microphone. Available ito sa Shopee and Lazada. Ito ang tsura niya. Plug and play sa microphone. I-try natin mamaya. Ito, hindi ko alam kung ano ang purpose nito. Sige, try natin. Let's go! Ilagay ko siya sa malapit sa bibig ko para marinig ng maayos ang aking boses. Tapos para sa microphone, tapos i-arrange mo para maganda tingnan. Okay, let's go. Okay, nakaset up na. Ang visor ko ay nakasirado.